Hello guys! So, ngayon ituturo ko naman sa inyo kung paano maglagay ng triangle sa PicsArt. Dahil ito ay nagtitrending ngayon at nag-uuso, yung iba hindi alam kung paano mag-edit sa PicsArt. So, ito, ituturo ko sa inyo yung simpleng step na pagkakaalam ko. So, open nyo lang yung PicsArt. Then, nakikita nyo itong plus. Pindutin nyo lang to. And then, may iba na kasi akong edit. So, hanap lang kayo ng gusto nyo i-edit. Like, na-edit ko na to si Zainab. Ito, edit nyo yung isang picture na hindi pa na-edit. Sa picture, kung napapansin nyo, wala pa siyang ka-edit-edit. Simple lang gagawin natin dyan, guys. Ika-cut lang natin. So, click nyo yung cut out. So, pag-click nyo ng cutout, may nakikita kayong select outline. So, pwede nyo click yung select, tapos then person. Minsan kasi hindi siya nag-work. Pwede nyo siyang i-manual as outline. So, yan guys. Then, ang gagawin nyo dyan, i-shade nyo lang yung pinaka-picture. So, yan. Automatic yun. Pag in-insert nyo as outline, madedetect ni PicsArt kung ano yung sinigtan nyo dun. So, yan. Then, i-click nyo lang yung arrow. So, yan guys. Na select ko na yung pinaka picture na ikakat natin. So, itong tatlong yan, brush, ito yung red. Pag in-insertan nyo to, ayan guys, red. Itong mata, napapansin nyo, ayan o, yung red na makikita, or yung tao mismo na ini-edit nyo. So, yung red, ito, yung pattern niya lang. So, yung erase nyo yung pinaka-red. Then, itong paintbrush, ito yung pang red. So, yan. Lagyan natin red yung mga hindi pa na shade. Pwede naman natin erase tong nasa loob. So, lagyan nyo lang red, yung mga hindi pa nalalagyan ng red na mukha ni Zainab. Dahil malaki yung picture na nakuha ko, hindi kasi siya applicable dun sa kanina, yung person lang i-click. Depende yan sa inyo guys. Ito kasi ini-edit ko mataas, kaya minanwal ko. So yan. So makikita nyo kung yung picture niya is okay na. Click nyo lang tong mata. So, kung nakikita nyo may mga lagpas-lagpas pa guys, i-erase nyo lang siya. Pwede nyo erase yung mga lagpas-lagpas dito. Oops. So, yan.
So, ayan guys, pwede na yan kasi hindi naman siya makahalata dahil white din naman yung background. Then, next yung gagawin, isi-save nyo lang. Then, save nyo as photo. So, next yung gagawin, plus ulit. Then, hanapan nyo siya ng magandang background. Ano ba magandang background, guys? So, dahil nagamit ko na yung isa, ito naman. Then, ang next nyo gagawin, i-insert nyo yung picture na in-edit nyo. So, ayan na. So, paano natin siya gagawin? Lalagyan natin siya ng triangle. So, ako guys, ika-cut out ko muna yung picture niya. Cut ko muna siya as triangle para hindi na masyado kita. So, yan. Then, check. So, next, insertan mo siya ng sticker. Check muna. Then, sticker. So, research nyo, neon triangle. So, ano ba magandang triangle dito para dun sa magandang? Next, heto. Yan, kasi neon din siya. Parang hindi bagay. Palitan natin. Sticker ulit, then neon color. So, ito. Yan. So, ayan guys. So, paano natin aalisin yung mga natamaan sa katawan niya? So, erase. Then, alisin natin yung mga natamaan sa katawan niya. Yun. So, ayan na. Then, save. Then, check. Then, kung gusto nyo lumiit yung pictures, tools, crop, then square. Yan. So, kung may iba pa kayong gusto, like gusto nyo siyang lagyan pa ng effect or design line, pwede ko rin ituro dito. So, lagyan natin siya ng effects para gumanda yung pictures niya. So, HD natin. Yan. Then, kayo bala kung ano yung gusto nyo mangyari. Yan. So, next natin gawin, check. Yung gusto nyo naman magkaroon ng effects, yung triangle, or yung buong picture niya, gagawin ulit natin FX, effects. Then, punta tayo sa artistics. Then, hanapin natin yung cheer pala. Sorry. Then, dahil nakaganyan na siya, yung picture niya, pwede natin siyang hanapan ng maganda. So, yan.
Pwedeng 100, then edit natin to as 170. Or yan. So, next natin gagawin, erase, invert, restore. Ang re-restore natin, yung mukha lang ni Zainab. Or yung triangle. Or pwede natin back. So, yung pinakamukha niya lang. So, ayan guys. Then, save. So, ayan. Yan na yung pinaka-edit natin. Kung meron pa kayong gustong pagawa, comment lang kayo. Alamin natin kung paano mag-edit. So, ayan guys. Ito na yung pinaka-picture niya. Pinaka-picture ni Zainab.